Hello guys, for today's video nga is nandito tayo sa may labas ng ating workshop kasi nirescue natin itong siyang shunterless na ayaw umandar. Tumawag sa opisina yung driver, sabi ayaw umandar yung shunter. So nung chinik natin, chinik muna natin yung battery kung okay ba, yung karga ba. So mayroon naman, so yun nga, nag-decide na kung ang problema mo ito guys is just kasi pag inoon natin yung ignition is lumalagitik lang yung starter pero hindi dumidiretso. So yun nga, ito nga kung nakikita nyo yung video, mahirap siyang tanggalin kasi nasa labas at medyo palikabok yung laring ng truck na ito guys. Kaya yan, dinandahan muna natin tanggalin. Pero bago po sinimulang tanggalin yun guys, hinap ko muna yung breaker na kasi meron niya circuit breaker na to. Kaya kung yung truck niyo guys is walang set breaker, tanggalin niyo na lang yung negative ng battery bago niyo tanggalin yung starter kasi pag hindi niyo tinanggal yan, may possibility na masunog yung ano, kaya mag-ground. Kasi pag tinanggal mo yung positive ng starter, may possibility na bitubikit sa body ground yung torch niyo. Kaya yan, magiging kasi nadandaan ko lang kasi medyo mainit. Nasa daanan yung truck. Dandahan natin tinanggal yung mga tornado dyan ito guys. Nakikita nyo din ang defect ko kasi di masikip-sikip yun dahil wala naman yung tornado yung starter na yun guys. So yung nasa taas medyo mahirap kaya yung upat ko yun, natanggal din naman. Tapos susunod natin yung isang tornado dito sa iba pa, tinanggal natin yung tornado dyan ng starter sa iba, medyo matigas. Kaya tsatsagain na lang natin kasi ganun talaga ito yung trabaho natin, kaya kailangan natin tsatsagain yung ating ginagawa. Yan yung medyo nakikita niyo, medyo malikabok may lalim yung truck kasi medyo hindi na nalilinisan yung truck na to guys. Kaya tinanggal na natin yung starter. Hindi siya, kasi papalitan natin siya ng bagong starter. Yan, chinik ko nga muna yung starter kung mukha ba. So yung mukha naman na yan, sasalita dito sa ilalim yung truck. So yun, medyo mahirap lang kasi nakahiga tayo sa ilalim. Kaya inong na muna natin nandiyan ang tornado dito sa may baba kasi nasa taas medyo mahirap-hirap dukutin. Kaya nainong na muna natin nandiyan ang tornado itong sa baba. So bali tayo walang naman yung kailang medyo mahirap yung isa sa taas dukutin ng konti. At pagkatapos natin may lagay yung sunod natin yung sa taas. Kaya medyo mahirap kasi nasa taas. Kakapakapain mo lang yung butas. Hanapin mo yung butas bago mo simple papasok. Sa mga butas pagkapakayan, dinandahan lang natin kapayan. Tapos, siyempre, pinasok na natin sa butas. Yan ang pinigit naman natin. Dinandahan lang, guys. Siyempre, paras yung trabaho natin. Kaya, medyo dandahan lang yung ating galawan dito para hindi naman tayo medyo nagmamadali. Pinigit naman natin. Medyo, hindi naman sa anong mabilis. Yan lang mabagal para katamtam ang galawan. May pasok yung sa tornado sa taas, medyo matagal kaya ginamitan ko na lang ang abang pasensya para hindi ka mainit. Ayun, higpitan na lang natin, medyo sinikulado ko natin yung higpit para hindi tumalon pagka mag-track siya mamaya guys. Ayun, higpitan na lang natin itong nasa ibaba. Ayun nga, kinamit na natin na kinabit yung ground ng starter natin bago mo siya matalagang pagkakar ground naka tornado siya dito sa may body ng starter natin. Ayun, nagay na natin yung washer kasama na itong tornado ng baras sa lintig yung kulo nito guys. Higpitan na natin yung ating napagbigay niyang impact, medyo mabilis kasi di battery lang tsaka cordless, medyo halong gamitin sa pag nasa labas ka nito trabaho kasi pag walang hangin kailangan may tsaka walang kuryente kailangan may gamit cordless para ito paano sa medyo madaling matagal yung tornado tsaka madaling higpitan tsaka sinundangan natin ikapit yung natin na supply yung positive ng battery sa may itas ng ating solenoid. Higpitan natin ng tornado tsaka gamitan na rin natin ang ating cordless na impact. Nagpit na nga siya. Gawin natin itong isang wire dito na makapunta sa may ignition. Yan. Medyo maliit ito. Tandaan na natin yung bitan para baka maputo natin yung center. Pinamintan na lang natin ng combination guys. Yan guys. Kasi medyo madulot yung impact. Tsaka maliit. Medyo maliit yung tornado yan. Yan. Tandaan na natin yung bitan para yung tama ko lang hindi tatalot sa pagka takbo na yung truck. Tapos na natin yung ikagitlat ng mga wire is nihanda na natin yung
sarili para lumabas. Medyo magulo na yung camera natin dito sa ilalim tayo ng truck. Kaya ang pagkakang tayo palabas, mahirapan. Ayan, nagkita niya guys, puro likabok yung ulo natin. Ito nga yung ating truck. Yan, nakakit na tayo dito sa truck. Pero bago tayo, akunan na natin yung ating brake. Sa buka natin kung aandar ba. Ito kung nakikita niyo, marami siyang pindutan.